300 subscriber na tayo. So, sana dumami pa tayo ng dumami, guys. Hey, what's up mga kalaktan? It's me again, Jesse. Jessie. Yeah, it's me. Today is May 23, 2020. Today is 4th years anniversary namin ng asawa ko. Magre-renew ka pa ba ni? Ako? Siyempre, magre-renew ako. Mahal na mahal kita. Today is gagawa tayo ng carbonara. And bago ko simulan ng video na to, sinashoutout ko si Shane Salonga. And to all Salonga family. I hope you watch this video, ha? All Salonga family and sa Monte family. Shirina sa Monte Garcia, salamat sa pagsuporta sa amin. Salamat sa inyong lahat. At I hope subscribe nyo kami hanggang dulo. Kasi nasimulan na natin to, so hanggang dulo na to, wala nang katapusan to. Maraming salamat sa inyo. At follow nyo rin ako guys sa Facebook page ko at Prince Gaming 27. Simulan natin ang video and 3, 2, 1, let's go! Here's the ingredients guys: olive oil, bacon, bawang sibuyas, penny pasta, all-purpose cream, Alaska evap, cream of mushroom, mozzarella cheese, sliced mushroom, at ang ating mga pampalasa. First step guys, magpakulo muna tayo ng tubig, takpan natin at para mabilis kumulo. Pag kumukulo na guys, lagyan natin ng asin, lagyan din natin ng olive oil, at ilagay na rin natin ang penny pasta. At tatakpan lang natin siya guys para mabilis siyang lumambot. Habang nagpapalambot tayo ng pasta guys, magprito tayo ng bacon para lumabas ang nilamnam nito. Make sure guys na mainit ang mantika natin bago natin ilagay ang bacon. After ng mga ilang minuto guys, halu-haluin natin ito para pantay ang pagkakaluto nito at para hindi ito masunog. Antayin lang natin siyang mag golden brown at pag nag golden brown na ito, pwede na natin siyang hanguin. Dito na rin tayo magigisa ng sibuyas guys sa may pinaglutuan natin ng bacon. At kapag ito ay translucent na, pwede na natin ilagay ang bawang. At halu-haluin lang natin ito guys. After natin siyang haluin, ilagay na natin ang dinerain na sliced mushroom. At halu-haluin natin ito para mag-mix ang lasa niya. After natin igisa ang sliced mushroom, i-mix na natin ang bacon. Pagka-mix natin ng bacon guys, haluin lang natin ito ng bahagya. After natin na halo ng bahagya, ilagay na natin ang all-purpose cream. Haluin natin ito guys para hindi masunog ang ilalim. After natin siyang mahalo guys, ilalagay natin ang cream of mushroom. At kapag medyo malapot na guys, ilagay na natin ang magic syrup at isusunod na rin natin ang Alaska evap. After natin mailagay ang Alaska evap guys, ilagay na rin natin ang pinong paminta. At tansyahan lang ang paglagay ng paminta guys ha, dahil depende to sa panlasa nyo. Pakaluin at ilagay na natin ang cheese. At haluin natin ito guys para malusaw ang cheese. Make sure na nahalo natin ito ng mabuti para ma-spread ang lasa nito. Ayan na guys, nakikita na natin ang creaminess ng ginawa natin. Tapos na ang sauce natin, mag-prepare na tayo ng strainer at i-drain na natin ang ating penny pasta. Pagka-drain ng pasta, ihalo na natin ang sauce nito. Ito na guys ang creamy cheesy carbonara.
Okay guys, no, nakita nyo naman kung paano namin ginawa yung carbonara. Yun po ang tinatawag na creamy, cheesy carbonara. Wow! So, yun na nga guys. Kung nagustuhan nyo ang video natin, huwag nyo kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell, like and share video, and comment na rin po kayo guys kung ano yung mga gusto nyong gawin natin at kung may papagawa kayo dyan. Or kung ano man ang gusto nyong pagawa sa amin. Comment lang kayo sa baba. Dito sa baba. Remember guys, one subscribe, one less hungry kid. So ano pang hinihintay nyo guys? Subscribe!